Ito yung continuation ng ng araw na to. Pagkatapos pumunta ng Baguio, naguto, mag-Jollibee kami. Welcome back again sa ating channel, Love Planet Labano. Ito yung continuation ng ng araw na to. Pagkatapos pumunta ng Baguio, naguto, mag-Jollibee kami. Malamig man dito konti. Spicy. Now spicy din. Gravy. Alam niya dahil mahalik ka ta? Diretso ito. Nasa dyan ito, buka. Gusto nga rin nilang pumunta eh. Mahalik ka talaga eh. Ang gagawin? May pasok sila eh. Kaso siya, gusto mo malibang. Hindi ba ako dumang? Hindi man kasama ibang klase mo. May orders ko mabay. Dalawang kutsi ang kaya ba? Yung sutan niya. Parang doon lang naman ang Baguio. Meron pa ba iba? Ito, pinaka-ano lang, pinaka-muro. Order lang siya. Hindi pa ba yung bandere? Basta buko na kami nun. Di ba? Yung mga tent. Basta din man yun. Sino? Alam na, basta ano, dit na tulog. Tulog ba yun? Bali-bali eh. Alam, nagpaparada ako, sabay-sabay. Basta nagsabay. Tangad mo. Sanay man yung mga yan. Baka malay mo, ilang beses na yan. Ha? Malay mo, ilang beses na rin sila. Ano? Nabunggo. Sundan na tayo, kita kami ng lalaki. Ha? Sundan. Akong dinadaan at tawag ba? Magbaluntok. Kukuguran? Pwede ka man doon magbaluntok. Hindi na talaga ano. Ano naman? Oo, pag lumiko. Amigo. Pag mabilis yung takbo mo. Hindi ko ano.
Pero kami, dumaan kami sa Raon. Ano? Maaga. Balik kami, 5:30 aga. Baon kayo? Oo, ang daming pagkain. Ay naman, pamalipot na aga. Ganyan, hindi ko. Ang gayon na, tabong. Pwede palang pinuhin to, no? Na? Pino. Ang pinong nirain. Pwede mo sabayin nila yung beer, ano? Yung gusto ko lang kakain, no? Beer fruit. Pwede mo lang sabayan. Pinong nila. Masarap nag-gravy mo. Masarap nag-gravy. Parang iba pa rin sa Pinas, no? Ang sabi ko, kasi naluto. May ano doon, may break na. Yun. Nagarat ba? Sorry, di ba? Ha? Pigli. Lamba na manok na ito. Hindi stock na. No. No more hate. Just admit that you're just afraid.